what's up guys? It's Miccolo and this is how I do it solo. For today's video guys, I'll be doing another unboxing video. At ang i-unbox natin ngayon ay walang iba kundi ang Nike Air Monarch. Yes guys! Woo! Medyo matagal-tagal na natin itong nagustuhan at gustong bilhin. At thank you, gusto ko muna magpasalamat. Ang bumili po na ito guys, ang aking kapatid dahil kaka-birthday ko nga lang po. Sabi niya sa akin, Kuya, may parating dyan. Kunin mo na lang, birthday gift ko sa'yo. At yun na nga po guys, ang Air Monarch. Bubuksan na natin. Matagal ko nang minamata ng sapatos na to dahil unang-una napakaganda po ng kanyang design para po sa akin. Nagbibigay siya ng retro vibe, classic vibe, 90s, 80s. At ang isa pang maganda po dito guys ay napakamura lang po nito. Ito po ay nagkakahalaga lamang na 2,595 pesos. So ano pang hinihintay natin guys? Kung ready na kayo? Ready na ako? Unbox natin siya. Kami arte. So eto na guys. Oh my. Papakita natin in 3, 2, 1. Tcharan! Ay! Wala pa pala siya. Look at that shoes. Ang Nike Air Monarch. Wow! So, ang kinuha po natin ay size 9. Wow! Ayan, oh. Tcharan! Gusto ko ulit magpasalamat sa kapatid ko. Ayan, na bumili na ito para sa akin. Thank you so much, Miyaki Solis. I love you, bro. Grabe, no? Yung mga kapatid na natin ang nagbibigay sa atin ngayon. Iba na talaga. Itong colorway yung gusto ko kasi nga unang-una retro vibe. Magagamit natin siya. Pwede nating iterno sa kahit saan. Wow! Wow, wow, wow. Hello. Yaki, natanggap ko na. Oh, thank you so much. I love you, bro. First time din namin umorder. First time niyang umorder sa Nike website. So, ito yung first purchase namin doon. Galing pa to ng Singapore. Hindi ko alam kung same stocks lang ba sila. Dito naman, Nike website naman natin dito sa Philippines yung ginamit. Pero, yung products, yung item, nanggaling pa sa Singapore at DHL nga yung nagdala dito sa atin sa Philippines. Mukhang palagi natin itong magagamit guys, lalo na kapag mamasyal tayo. And nabili pa ata to ng kapatid ko ng lesser price dahil nga nagkaroon ng 30% off ata yung Nike. So sobrang mura niya and hindi na natin pinalagpas, 'di ba? Binili na natin habang naka-sale. So ito na, paano ko ba de-describe? Hindi naman tayo pro kasing mag-sneaker review, pero yun lang, gusto ko lang yung niya talaga, yung design dahil nga retro vibe yung nabibigay niya. Pakita na natin ng suot-suot natin to in 3, 2, 1. So ayun guys, nakita nyo na ang unboxing natin ng Nike Air Monarch. Comment down below guys kung nakabili na kayo na ito and kung bagay ko ba. Ayan, comment down below kung anong tingin nyo sa sapatos na to. And guys, don't forget to like and subscribe to this channel. Ring mo na rin yung bell and I'll see you on another unboxing video.